Magandang buhay at welcome sa Kusina ni Dan Levy. Today's recipe ay talagang napaka-espesyal at pwedeng-pwede ito sa lahat ng handaan at sa kahit anong okasyon. Magluluto tayo ng pork meatballs with tomato sauce. Isulat na po yung ating mga ingredients or i-check yung ating description box para sa buong detalye ng ating recipe. Umpisan muna natin sa paghahanda ng ating mga gagamitin para sa ating pork meatballs in tomato sauce. Yung ating bawang, hihiwain lang natin to ng pinong-pino. Tapos yung ating sibuyas, ganun din, hihiwain natin sa maliliit na dice or mas maganda kung hihiwain din natin ng pinong-pino kasi yung gagamitin natin yung kalahati nito sa ating pork meatballs mamaya. At yung ating carrots naman, gumawa muna tayo or maghiwa tayo ng round cut, approximately mga nasa 1/4 inch yung kapal para mas mabilis maluto. Gagamitin natin ito mamaya sa pagsusute ng ating tomato sauce. Tapos yung kalahati naman ito, gagamitin natin to sa ating meatballs. Hiwain lang muna natin ng maninipis na hiwa. Tapos hiwain natin ng maninipis na strips. Para sa ganon, ay mas madali sa atin hiwain ito sa maliliit na dice. Kasi yung purpose kung bakit hiwain natin ng maliliit na dice kasi ihahalo natin yung ating carrots doon sa ating meatballs mamaya. Tapos gagamit din tayo rito ng kamatis. Gagawin natin sa kamatis, hiwain muna natin ng maninipis into lengthwise yung maliliit na hiwa tapos maliliit na dice. Yung purpose niyan ay para mas mabilis maluto mamaya at mas mabilis siyang mamash. At gagamit tayo rito ng spring onion, hihiwain lang natin to sa maninipis or fine cut kasi ihahalo rin natin to sa pag-marinate mamaya ng ating pork meatballs. At yung ating green bell peppers naman, optional na lang din to. It's either lalagyan nyo ng green bell or pwede na rin wala. Hiwain natin ng pahaba, average lang yung kapal. Tapos yung kulay puti na nakikita natin, tanggalin na lang natin yan kasi medyo hindi maganda yung lasa niyan, medyo mapakla. Tapos pag okay na, hiwain natin to sa maliliit na cube cut. Yung purpose nito ay for presentation purposes only, kaya option na lang kung lalagyan nyo or hindi. Tapos umpisa na natin sa paggawa ng ating pork meatballs. Pagmamarinate muna. Lagyan natin siya ng salt. Yung ating black pepper powder. Tapos haluin muna natin. Para ma-distribute yung ating salt at saka yung black pepper doon sa ating giniling na baboy. Ngayon yung kalahati ng ating diced onion, lalagay natin. Ganon din yung ating minced garlic, yung kalahati. Yung kalahati kasi ng ating onion at saka ng garlic ay gagamitin natin yan mamaya sa ating tomato sauce. At hinalo na natin yung ating diced carrots. Kaya yun yung purpose kanina kung bakit hiniwa natin ng maliliit na dice kasi ilalagay natin siya sa ating pork meatballs. Haluin natin ng maigi. And by the way, yung recipe ng ating pork meatballs, pwede nyo rin gamitin to para sa lumpia Shanghai. Kung gusto nyo to gawing lumpia, the same ingredients, pwedeng-pwede to gawing pork lumpia o yung lumpiang Shanghai. Nilagyan na natin ng itlog, tapos haluin natin ng maigi. Yung purpose naman ng itlog kung bakit naglagay tayo is para talaga mag-bind yung ating ingredients doon sa ating giniling na baboy. Tapos para make sure natin na mag-bind talaga, maglalagay tayo rito ng 1 1/4 kutsara ng cornstarch. Huwag kayong maglagay ng masyadong maraming cornstarch kasi baka maglasang cornstarch na yung ating pork meatballs. Ginagawa lang yan yung maraming cornstarch at saka harina pag commercial yung lulutuin nyo. Lalo na kung pang negosyo to at paninda, medyo dagdagan nyo ng konti dun sa cornstarch at saka sa arena para medyo makabawi naman tayo sa kapital. Pero kung para lang naman sa personal consumption, I do suggest na tamang-tamang dami lang ng cornstarch yung ilalagay natin. Tapos nilagay na natin yung ating spring onion dun sa ating fillings. Yung purpose ng spring onion yan ay lalong magpapasarap ng ating meatballs kasi alam naman natin yung spring onion ay talagang napakataas ng aroma. Tapos pag okay na, pwede na natin gawin tong balls. So gumamit lang tayo rito ng gloves. Lagay tayo 1 kutsara, tapos bilugin natin sa ating mga palad. Napakadali lang. And approximately mga nasa 20 to 25 grams yung bawat balls. Ngayon kung pag medyo marami yung kakain, liitan nyo pa ng konti para ma-enjoy naman ng lahat yung ating meatballs in tomato sauce. Ngayon pag okay na, it's either pwede nyo ilagay muna to sa freezer kung bukas nyo pa lulutuin, takpan nyo ng cling film, pero kung lulutuin nyo na kaagad, so magpapainit lang tayo ng mantika doon sa ating kawali at simulan na natin iprito yung ating meatballs. So make sure na medyo katamtaman lang yung init ng mantika pag nilagay nyo yung inyong pork meatballs para hindi naman mabigla, para talaga maluto natin. At huwag nyo i-overload yung inyong kawali para maiwasan natin ng mahilaw yung iba or dumikit yung meatballs natin doon sa isang meatballs or didikit doon sa kawali. So tamang-tama lang, huwag nyo i-overload. Ipiprito lang natin yung ating pork meatballs for at least 3 to 4 minutes or hanggang maging golden brown yung appearance. Haluin lang natin to from time to time para pantay yung pagkakaluto at pagkakaprito ng ating pork meatballs. Then after 4 minutes, okay na yung appearance, pwede na natin ihango at i-set aside muna natin yung ating piniritong meatballs at pwede na tayo mag-isa ng ating sauce. Start muna tayo sa pag-isa ng ating minced garlic, tapos sunod na natin kaagad yung ating diced onion. Sauté lang natin to for about 30 to 40 seconds hanggang maging light brown yung ating garlic at mag-iba yung appearance ng ating sibuyas at maamoy na natin yung aroma ng ating onion. Then pag okay na, sunod na natin yung ating kamatis na hiniwang maliliit. Mga approximately mga nasa 2 to 3 minutes para maluto at mamash yung ating kamatis na nilagay. Moderate flame lang yung gagamitin natin. Then after 3 minutes, luto na yung ating kamatis at medyo malambot na. Medyo pinipress lang natin para mamash natin na maigi. Tapos lagyan na natin siya ng soy sauce. Yung purpose niya ng soy sauce ay para magpatingkad ng kulay at the same time mag-i-enhance ng lasa ng ating tomato sauce. Tapos lagay na natin yung ating tomato sauce. Yung purpose kung bakit naglagay tayo rito ng fresh na tomato, in spite na gumamit na tayo ng tomato sauce. Yung lasa kasi gusto natin yung merong fresh flavor ng tomato. Kasi yung mga nasa sachet or yung nasa Tetra Pak, medyo napaka-artificial na yung lasa. Kaya naglagay tayo ng fresh tomato. Naglagay tayo rito ng broth cubes. Broth, naglagay tayo. Ngayon, kung wala kayong broth or wala kayong pinakulo ang buto-buto ng karne, pwede kayo gumamit ng broth cubes. I-dilute nyo lang yun sa hot water, then pwedeng gamitin. Naglagay na tayo ng powder seasoning, salt, sugar, at saka black pepper powder. Tapos, pakukuluan lang natin to ang ating sauce for about 3 minutes, moderate flame, at simmer lang natin. After 3 minutes, tikman muna natin kung okay ba yung tamis at ng alat ng ating tomato sauce. Dapat mag-aagaw-agaw yung lasa ng tamis at saka ng alat. Tapos pag okay na, lagay na natin yung ating green bell peppers at yung ating carrots. Then continuous lang natin, extend lang natin yung ating boiling or yung ating simmer for a minute. Tapos pag okay na, lagay na natin yung ating pork meatballs. Yung ating recipe, napakasimple lang sundan, napakadali lang lutuin, pero talagang napaka-espesyal at pwede nyong i-serve to sa kahit na anong handaan. Sana nagustuhan nyo yung ating recipe sa araw na to. At salamat po sa lahat po nating mga bisita sa ating channel. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please press the subscribe button tapos yung notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating recipe. At huwag nyo na rin kalimutan na i-follow tayo sa ating Facebook page sa Kusina ni Dan Levy. Salamat sa panunood. Magandang buhay. Hanggang sa muli.